Kinabukasan, matapos ang malagim na gabi, tahimik ang buong baryo, hindi dahil payapa ang umaga, kundi dahil halos lahat ng tao ay nagtipon sa isang lugar. Hindi ako makapaniwala. Ang matanda kahapon lang nagkwento tungkol sa manananggal. Ngayon, patay na siya. Pati siya, nabiktima ng manananggal. Hindi pwede. Grabe. Sino sa tingin mo ang mukhang manananggal sa lugar natin? Naku, nagawa ka na naman ng chismis. At dahil sa pangyayaring iyon, mas lalong pinaniwalaan ng mga tao ang payo ng matanda bago siya mamatay. Basta sundin niyo ang payo ko. Magsabit kayo ng bawang sa pintuan at sabuyan ng asin ang paligid ng inyong bahay. Kaya pagsapit ng gabi, nagsabit sila ng bawang sa bawat pintuan. At nagkalat sila ng asin sa paligid ng kanilang mga bahay. Isinara nila ang bawat pintana, bawat butas, bawat siwang na maaaring pasukan ng halimaw. Huwag ka matakot, mahal. Akong bahala sa'yo. At huli sa lahat, ang pinaka-importanteng payo ng matanda. Wala nang lalabas sa oras na lumubog ang araw. Dahil kapag dumilim na, ang baryo ay magiging teritoryo na ng manananggal. Ngunit may isang maliit na pamilya na nasa labas pa rin. Papunta sila sa balon upang kumuha pa lamang ng tubig. Nagmamadali ang ina, ramdam niya ang lamig ng hangin. At ang kakaibang kaba sa dibdib. May narinig silang tunog sa kalangitan. Malalakas na pagaspas ng pakpak. Hindi na nila kailangang magsalita, alam na nila kung ano iyon. Habang tumatakbo sila, lalo pang lumalakas ang tunog ng pakpak. Parang may malaking ibon na umiikot sa ibabaw nila. At sa wakas, nakarating sila sa kanilang bahay. Tuwang-tuwa sila na nakauwi na sila ng ligtas. Ngunit nang lumingon sila sa paligid, dalawa na lang sila, wala ang kanilang ina. Dahan-dahan silang lumabas muli ng bahay. Hanggang sa makarating sila malapit sa may balon. At doon sa ilalim ng madilim na puno, nakita nila ang manananggal. At isang makawasak damdamin na nangyari sa kanilang ina. Napahagulgol ang bunso, ngunit agad siyang pinigilan ng kanyang kapatid. Kinabukasan, muling nagtipon ang mga tao sa baryo. Nang biglang magsalita ang bunsong anak. Siya ang manananggal! Siya ang nakita namin kagabi! Paano naging ako? Oo nga, paano naging siya? Siya ang hilot na nagpapaanak sa lugar natin.
Unti-unting umalis ang babae sa lugar ng sakuna. Ngunit sa kanyang isipan may binabalak na itong masama. Pagsapit ng gabi, muli na namang naging tahimik ang baryo. Sa loob, tahimik silang gumagawa ng panlaban sa manananggal. Dahil hindi nila alam kung kailan ito muling aatake. Kaya mabuti nang handa silang magkapatid at buo ang loob harapin ang manananggal. Lumabas na kayo dyan! Huwag kayong maghintay na pumasok pa ako! Napatakbo sila palabas ng bahay. Patuloy silang tumakbo hanggang sa makarating sila sa gilid ng gubat. Sa takot, nagkahiwalay sila ng landas. Ang hinabol ng manananggal ay ang panganay. Natalisod siya at tumalsik ang proteksyon niya laban sa manananggal. Tuwang-tuwa ang manananggal habang hinihila ang bata. Pwede na. Amoy takot. Sariwa. Biglang nasaktan ng manananggal. At ang may gawa ang kaniyang bunsong kapatid. Ibinuhos ang lahat ng asin sa naiwang kalahating katawan ng manananggal. Galit at nagmamadaling lumipad ang manananggal. Agad din pumunta ang panganay. Ngunit pagdating niya doon, wala na ang manananggal. Wala na rin ang kaniyang bunsong kapatid. At ang tanging andoon lamang ay ang bote ng asin. Kuya! Andito ako! Ligtas at ngayon kasama ang mga taga-baryo. Kinaumagahan, nagdiwang ang buong baryo dahil sa katapangang ipinamalas ng magkapatid na bata. Naniniwala ang mga tao na nasaktan nila ang manananggal. At marahil dahil doon, hindi na ito babalik. Ngunit sa malayong bahagi ng kagubatan, sa loob ng isang madilim na kuweba, andoon ngayon ang mas galit na manananggal. Hindi pwedeng wala akong pawi. Uubusin ko kayong lahat!